Honda Civic na 96 pataas. So bali yung galing dito pareho yung kulay nila pareho. Pag punta naman dito sa SM, duman ng socket, iba na yung kulay. So hello guys, good day sa ating lahat. So welcome sa Kinky Auto Electrics. So bali ang circus nyo guys, o ang topic natin ngayon ay koneksyon ng distributor assembly ng Honda Civic Honda Accord 1992 hanggang 1995 model. Bali distributor assembly tayo ngayon. So bali ito ay Honda Civic LX, EX, SI DX, Del Sol S, Del Sol SI, Del Sol Vitic. Basta lahat ng Honda Civic na 1994 or 1992 hanggang 1995 na Honda Accord na DX, EX, LX, so pareho din. So pareho din ang connection. Basta kaparehong model, so kaparehong connection. Tapos sa 1996 pataas, medyo iba na yung color coding nila. Pareho ang color coding sa socket sa distributor, pero papunta sa ECM or sa ECU ay magkaiba na yung color coding. So kaya hindi ko siya isasali. So balito muna lang ang gawan ko ng tutorial itong Honda Civic 1992 hanggang 1995. So bali ito yung ating distributor. Yan, ito ating distributor guys. Bali may apat. Ito yung apat na tayo papunta sa spark plug. Bali ito assembly na to, assembly distributor na to, kasama na yung ignition coil saka yung ignition control module sa isang distributor. So bali dito na rin yung sensor nito sa bali ang sensor nito ay CYP sensor or cylinder position sensor. Tapos TDC sensor, top dead center sensor. Tapos CKP crankshaft position sensor. Yan. Tapos ang sensor nito ay nasa loob na ng distributor. So bali ito yung wiring o yung wire. So medyo hindi lang ako marunong drawing guys, papasyahan nyo na. Yan. So ito yung wire nila. So ang wire nito ay mayroong color coding. So sa may CKP na to, ang wire nito ay blue yellow. Tapos ang kabila naman ay blue green. Yan. Tapos sa may TDC, top dead center ay white blue. Tapos yung isang wire ay orange blue. Tapos sa CYP ay white. Tapos sa kabilang wire ay orange. So ito lahat guys pupunta to sa sa SM or sa ECU. So bali assembly, so at kukulungin ko siya. So kukulungin ko kasi andito na rin sa loob yung sa loob na rin yung ignition coil. So yan. So buuin na natin. So hindi tuwid.
So bali ito yung ating ignition coil. Tapos ito yung isa, ito yung module niya. Ignition control module. Ito yung nasa loob din ng sa loob din ng distributor assembly. Ito naman ignition coil. So bali ito yung ignition coil natin. May secondary, primary, rewind. So bali ito yung ating primary, secondary rewind. So, baliktad ang aking drawing ng rewind. Bali socket yan eh. Tapos ito yung ating primary rewind. May pagitan yan dito sa loob to ng ignition coil. Yan, ito ay primary, secondary coil, primary coil. So bali ito ang ating distributor. So yung wire nito ay yung yung wire yan pupunta sa ignition coil. Tapos ngayon ito ay papunta sa ignition din ito. Ito yung wire na to papunta sa ignition. Bali ang kulay nito ay black yellow. Ang kulay nito. So bali ito ay papunta sa ignition switch. Sa on and start position ito. Kasi para pag start mo, mayroon pa rin siyang supply nito. Para magkaroon pa rin ng supply yung distributor. So tapos ito yung ating ignition coil, ay itong ating ignition control module ay may apat na wire din to nakakabit dito. So bali ito yung isa ay power, ignition, RPM, saka ground. Yan. So itong ground automatic nasa katawan ng distributor. So itong RPM, ito ay pupunta sa RPM o sa cluster RPM. Ito ay pupunta sa cluster panel. Ang kulay nito ay kulay blue. Ito cluster panel. Yan. Ito yung kulay blue kulay niya. Tapos itong power na to, bali magkadugtong din dito ito eh. Sa power ng ignition to. Ito. So ang kulay nito ay kapares din ito, black yellow din. So itong wire na to ay ang kulay nito ay white blue. Yan. So yun ang connection niya. So tapos ito yung ignition nito. Ito yung papunta sa SAM or sa ECU. So ito yung ating SAM or ECU. Gawa natin. Kasi lahat ng wire na to ay pupunta to sa sa SAM Kasi siya magbibigay ng signal sa SAM.
So may kasama itong pin. Mamaya ko ng pin number ito kung saan pin sa nakakabit. So ECU or SAM control module. So bali ito yung ignition na to, pupunta rin dito yan. So yan, bali dalawang ano guys, dalawang dinadala nito, dalawang pin ang pinuntahan nito ng, ito yung kulay pala nito ay yellow green. Yellow green ang kulay nito, yellow green. Yan. So bali ang pin na to ng CYP cylinder position sensor ay B11. Tapos ito ay B12. Ito yung orange blue ay sa TDC ay B13. Itong white blue ay B14. Tapos itong sa CKP yung blue green ay B13 ay B15. Tapos itong sa blue yellow sa CKP pa rin ay blue B16. Yun ang pin nila. So pareho lang ng kulay nito. Kasi sa Honda Civic na 96 pataas, so bali yung galing dito pareho yung kulay nila pareho. Tapos pag punta naman dito sa SAM, duman ng socket, iba na yung kulay. So kahit magkaiba yung kulay, pareho pa rin yung pin nila, yung number ng pin. So yun ang next na gagawan ko rin ng drawing or ng tutorial o ng diagram. So bali ito naman yung sa ignition na to, sa galing sa ignition control module ay ang number nito ay sa A. Sa A pala ito, A21, kasi ito ay A22 naman siya yung pin nito. So bali ito ano, input, ignition input ito. Itong kulay yellow green na ignition to, ignition input mula rin dito sa SAM. Yan, sila magbibigay ng signal sa SAM itong mga sensor na to. So ayan guys, so pwede nyo screenshot para meron kayong kahit papano meron kayong paggagayahan. Yan, screenshot nyo na. So ayan guys, next naman yung ano, yung sabi ko yun na Honda Civic 1996 pataas, tapos Honda Accord ganun din pataas din, 96 model din pataas.